guys, kamusta kayo? James from Gaming Central PH. I'm so glad na nandito kayo ngayon sa channel ko. And today, pag-uusapan natin is how to fix your Joycon drifting issue. So, meron akong nakuwang Joycons via trade offer. Ang pinalit dito, yung yellow ko na Joycons, yung arms yellow, plus 500. So, doon pa lang, sabi ko, kumita na ako ng 500. But apparently, mukhang lugi ako kasi meron siyang drifting issue. So, I tested this Joy-Cons dun sa car nung naka-deal ko for like 3 to 5 minutes. Wala namang issue doon. Pag uwi ko, I played Link's Awakening for 30 minutes. Tapos, Ghostbusters ng 15. Saka yung Ori the Blind Forest for like 18 minutes. And then, after nun, dun siya nagpakita ng signs. So, nilalaro ako ngayon, hindi naman siya gumagalaw as you can see. Pero, once you go to settings, and then controller and sensors, punta ka sa calibrate control stick. Dito kasi makikita yun eh. Left muna. Kita nyo? Dapat yung babalik agad, no? So, meron siyang drifting issue. Lalabas yan in-game. Magulat na lang kayo kung saan maglalakad yung character nyo or you're trying to move to a different location tapos biglang ang hirap pindutin. Try natin yung right kung meron. Grabe. So, ayan. So, sa deal na to, lugi ako. Kasi, syempre, yung napalit sa akin may issue. So, how to fix this? Number 1, pinakamurang solusyon, libre. Hipan mo to. Itong area na to. Hipan mo. Kasi minsan, meron lang mga dust particles na naiipon dyan. Sorry for my nails, medyo mahaba. My bad. So, ayan yung area na yan. Kailangan mo lang siyang hipan. Number 2, kung meron pa rin ganun, pwede mo siyang lagyan ng contact cleaner, yung WD-40. May nabibili naman ng ganun sa mga hardware or sa Shopee. Number 3, kung wala talaga, kailangan mo na siyang palitan. Ang repair nito, nasa 700 to 800 pesos. So, nasa 1.5, 1.6 siya. Pwede ka naman bumili ng mga parts sa Shopee. Nasa 300 to 500 pesos. Tapos ikaw yung gagawa. Though, it would take you around 20 to 30 minutes para palitan tong part na to. Kasi syempre, hindi ka naman technician. Hindi naman tayo expert. So, kung mahina loob nyo, pagawa nyo na lang. Konti lang naman dadagdag nyo. Pero papakita ko sa inyo ngayon is kung paano gamitin yung WD-40. And hopefully, magawa siya ng WD-40 para hindi na natin kailangan pang bumili ng parts. So, ayun. So, meron ako ditong WD-40. Ayan, may presyo pa. 400 something. 439. Medyo mahal siya kasi binili ko siya sa hardware. Mamadali kasi ako eh. Pero may mas mura na ganito sa Shopee. Ganun din. So, pakita ko sa inyo kung paano siya i-apply. Una, kailangan nyong gawin is tanggalin siya sa switch. Kasi baka mamaya, pati yung switch tablet nyo, magkaroon. Or ma-sprayan nyo nito. Masira pa. So, dito nyo siya i-spray. And, dapat konti lang. Huwag nyong lunurin. So, shake ko muna. Baka mag-shake yung screen. Ayan. Konti lang. Huwag nyong lunurin. Ayan. Medyo madami pa nga yun eh. Tapos, ikot nyo. Ikot nyo lang. Ayan. Okay. Fast drying naman to guys, so within a few seconds all good na. So ayan, lagay ko na. Ngayon, kabit natin. Check natin kung na-fix niya yung issue. Pag hindi niya na-fix, sadly kailangan natin siyang palitan. And nalugi ako. So ayun. Hindi ko natin try i-contactin yung naka-deal ko, si Nate, kasi parang 4 days na nung last kami nag-deal, parang para sa akin lagpas na yun ng ano eh, ng warranty eh. So, ayun. Sad lang, 'di ba? Tingnan natin.
Hindi ko naman to pwedeng ibenta ng same price kasi ako naman yung masisira. Kawawa naman yung bibili sa akin. Tingnan natin. Yan, doon pa din. Ayun pa din. Dapat yan guys, babalik agad. I know, yung mga delay eh. Once may makita kayong delay na ganun, that only means na nado pa rin yung issue. Ayan, yan ang nga sinasabi ko. Ayan o. So, wala pa rin talaga. See? Nakakatuwa, di ba? Pero pag naglalaro kayo, hindi nyo mararamdaman yan. Kasi, hawak mo siya eh. So, parang kinokontrol mo, nilalabanan mo yung mismo movement. Pero, pag malala na yan, pag binitawan mo yung stick, kusa siya maglalakad. Try natin ulit kay Link's Awakening. So, again guys, sa gamit ko lang to, wala pang 2 oras. Tapos, ganyan. Nakakalungkot, nakakadismaya. So, hindi naman siya gumagalaw, di ba? Pero, magsisimula na yung mag-ghosting. Oh. Parang walang issue, di ba? Pero, pag tinignan mo dun sa controller and sensor, doon mo makikita talaga kung meron siyang issue. Meron siyang drifting. Ayun o. Diba? Meron pang isang option, pwede mo siyang itry i-calibrate. Yung iba, ganito muna yung ginagawa eh. Kinakalibrate muna nila. Ayan. Calibrate na natin guys. Medyo matagal nga eh. Kasi pag yung Joycon mo walang issue, once inano mo dyan, okay na. Ayun o, lumalaban o. Ayun o, kita nyo guys. So, Nate, yung controller na nakuha ko sa'yo is defective. Calibration complete. Try natin kung na-fix. Ganun talaga. So, yun lang. Sad story. Kailangan na siyang palitan. Itong mismong analog. Try to buy the parts and then try kong i-vlog kung paano siya palitan. Para yung mga hindi expert na katulad ko, ma-check nila kung paano. So, ayun. So, again guys, pag naka-encounter kayo ng ganitong issue, pwede nyo siyang hipan lang. Pwede nyo i-calibrate. WD-40, yung ginawa ko. But since wala pa rin, kailangan na siyang palitan. Mag-upload ulit kami ng additional pang-fix dito. Pag minahanap kami. You can also send us a message dun sa Facebook page namin kung meron kayong gustong content na i-feature namin sa next video. Huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga nire-release namin. So again, this is James from Gaming Central PH and I'm out.